Hello guys, welcome back to my YouTube channel. So guys, kukulitan natin ang 5 Jollibee. Pero nauna na guys si Jollibee. So 4 collect na lang po. Kaya po, unahin na lang natin. 4 na lang kulang. So ready na tayo guys. Let's start. Ang unang nating pupuntahan ay na-unbox ay si Twirly. Number 5, Hetty. Bubuksan muna natin siya, guys. May kasama yung Play-Doh. Pero, tatanggalin natin siya sa plastic si Hetty. Ayan, guys. Lalagyan natin siya ng Play-Doh. Tapos tatanggalin muna natin ang paa niya. So, mamaya na lang guys bubuksanan. Next na guys. Pero, yung panalawa guys. Hetty. Mali guys yung nabuksan ko dahil maano na natin. Guys, like and subscribe naman guys. Hetty, tatanggalin natin yung likod. Yan. Yan na muna guys si Twirly. Ilalagay muna natin siya guys dyan. Ayos guys, amazing tayo. Gengit ka na yung nagkalit. Yan, next is Hetty. So guys, nag-shortcut lang tayo guys. So, nandiyan na yung toppings and spaghetti. Next, lalagay na lang muna natin sa Play-Doh. At sorry. Pero mauuna muna ay si Popo naman next bago si Jollibee. Ayan guys, tatanggalin muna natin siya dyan guys. Ayan guys, katulad ni Twirly, natatanggalin rin siya sa paa. Pero, parehas. Si Jollibee at si Popo para magkaparehas. Pero mauuna muna si Jollibee. Ayan guys. Diyan muna guys ilalagay. So guys, nauna na guys si Yap or mamaya muna. Pagtapos ni Popo at ni Jollibee. Yan guys, nilagay natin. Yung kanin kasi Java rice lang yon. Next, Popo. Pero guys, sisingitin muna natin. Wait lang guys. Last na lang. So, 4 na lang guys. Meron pa tayong hindi makakalimutan na burger ay si Yum. So, huli natin siya guys
Tatlo lang ilalagay natin. Tapos, 2 beses tayo maglalagay ng tinapay. Pero, yung di na siya tatanggalin sa, sa paa. Tapos guys, may sticker pa. Siyam. Tapos, ang color ng, niya, ay brown. May pa sticker guys, siyam Ayan guys, tatanggalin na lang natin siya sa likod. Ayan na guys, parang Big Mac. Na yan guys, champ. Bye guys!